isang major boost upang mas lalong palakasin ang Indians Aerial Army. Naglagay ang kanilang army ng anim na Apache attack helicopter sa Jodhpur. Inilunsad ng army ang first Apache Helicopter Squadron malapit sa border ng Pakistan. Ang nasabing first Apache Helicopter na pinalipad ay inatasang magtungo sa Jodhpur Desert, malapit sa harap ng Pakistan. Ang anim na bagong AH-64E Apache Attack Helicopter ang Indian Army ay ilalagay nila sa Jodhpur. Ang hakbang ng army ay lalong magpapalakas sa postura ng India laban sa Pakistan. In order ng India ang mga helicopter na ito mula sa US ng higit sa 4,100 crore noong 2020. Ang Boeing ang nagproduce ng mga Apache attack helicopter sa Mesa Facility sa Arizona. Darating sa Mayo ang unang batch ng choppers na i-operate ng Army Aviation Corps. Kilala rin ito bilang tanks in the air. Ang mga advanced helicopter na ito ay lalapag sa Hindon Air Force Station ng IAF at pagkatapos ay i-deploy ide sa Jodhpur. Ayon sa ulat ng Asian News International, ang Apache helicopters ng Army ay ika-camouflage gamit ang kulay ng disyerto. Ito ay gumagamit ng Hellfire Missile. Ang Apache ay mayroon ding kakayahan na mag-track ng halos isang daan at dalawamput walung targets sa loob lang ng ilang minuto. Ang gunship na ito ay mayroong fire and forget missiles. Hindi lang yan, mayroon din itong heavy anti-armor capabilities. Sa kasalukuyan, ang puwersang panghimpapawid ng India ay nagpapatakbo ng isang fleet na mayroong dalawamput dalawa ng naturang helicopter. Plano ng hukbo na bumili ng pinaghalong dalawang daang utility at combat helicopter ito ay upang makatugon sa operational requirements nito kung saan kinakailangang mag-produce ng platform set sa loob ng bansa. Ang Tumakuru sa Karnataka ay nagho-host ng pinakamalaking helicopter manufacturing facility sa India. Ito ay nakikita bilang isang boost para sa Atmanirbhata sa defense sector. Ang bagong HAL factory ay magsasagawa ng LUH, LCH, at mga multi-role na helicopter. Sisimulan ng hukbo na i-face out ang mga lumang Cheetah at Chetak helicopters sa loob ng tatlo hanggang apat na taon. Ang buong fleet ay nakatakdang palitan ng mga bagong utility chopper sa susunod na sampung taon. Ang hukbo ay kasalukuyang mayroong tatlong aviation brigades at may mga planong magtaas pa ng marami nito. Ilalagay din nito ang mga MQ-9B Reaper drones na imported mula sa US. Nagpapatuloy ang India sa isang deal ng pagbili ng 31 drones, 15 para sa Navy, 8 naman bawat isa para sa hukbo at IAF. Napabalita kamakailan lang ang ginawang hakbang ng Israel laban sa Hezbollah matapos nilang mamataan ang rebelding grupo sa CCTV camera. Sumalakay ang Israeli Defense Forces at pinatay ang Anti-Tank Missile Squad ng Hezbollah sa southern Lebanon. Samantala, naglabas naman ng video ang Hamas sa publiko noong March 10 kung saan pinaputok ang mga mortar sa Gaza City. Kasunod nito ang pagsiklab ng kaguluhan sa Gaza City kung saan ang palitan ng putok ay walang pahinga, isang matinding labanan sa pagitan ng Israel at Hamas sa bisperas ng Ramadan. Ang masaklap pa dito, walang sumisilip ni katiting na pag-asa ng tigil putukan. Isinumpa ng Hamas na hindi sila titigil, makipagputukan at nagbanta pa sa Israel na umalis na lang sa rehiyon. Pahayag ng spokesperson ng Al-Qassam Brigades ng Hamas na si Abu Ubaida, layunin nilang maabot ang panandaliang pagtigil ng kaguluhan at pag-alis ng puwersa militar ng kalaban sa entablado ng digmaan sa Gaza City upang matuloy na ang palitan ng mga bihag sa pagitan ng dalawang puwersa. Paalala ni Abu Ubaida, wala silang babaguhin sa kondisyon nila anuman ang mangyari. Hiling ng Hamas na magpaabot ng ayuda sa mga mamamayan, ibalik sa dating tahanan ang mga sapilitang pinalikas at muling buuin ang mga gusaling nawasak. Humiling sa publiko ang spokesperson ng pamahalaan ng Israel na si Raquel Karamson ayon sa kanya sa gitna ng Ramadan. Maging reasonable sana ang mga tao sa pagpili ng susuportahan. Pangako ng Israel sa publiko, hindi lang ngayong taon kundi sa mga susunod pa, ang patuloy na pagprotekta ng Israel sa kalayaan ng mga taong maniwala sa kanikanilang pananampalataya. Anumang relihiyon pa yan, at kahit sa ang lugar sa Israel, lalong-lalo na sa Temple Mount at Al-Aqsa Mosque sa Jerusalem. Bukas palad, napapapasukin ang mga darating upang manalangin. Ngunit binantaan ni Raquel ang mga manggugulo sa gitna ng kasayahan, kagaya na lang ng grupo ng Hamas at Islamic Jihad. Paalala ni Raquel, hindi totoo ang mga balitang delikado ng pumunta ngayon sa simbahan at marami nang binago sa mga patakaran. Tumindig si Raquel at sinabing lahat ng mga nais manalangin at sumamba sa simbahan ay pumunta lang pagkat bukas ito sa publiko. Dahil sa kumakalat na chismis tungkol sa mga banta sa Al-Aqsa Mosque sa Jerusalem, inutusan ng Israel ang mga taong mag-ingat sa lahat ng pagkakataon lalo na sa mga maling impormasyon. Samantala, may mga balitang hindi kumpirmado ang lumabas sa United States tungkol sa plano nitong maghanap ng paraan o dahilan kung paano mapapatalsik sa pwesto ang Prime Minister ng Israel na si Netanyahu. Balak din di umano ng US na ubusin ang mga sumusuporta kay Netanyahu at pabagsakin ang pamahalaan nito. Ayon sa eksperto ng US, ang sitwasyon ni Netanyahu ay tila nasa dulo ng bangin dahil kaunting galaw na lang, mapapabagsak na siya. Ang matindi siya lang din ang nagdala sa sarili niya sa sitwasyong ito. Lumiliit na ang mundo ni Netanyahu at marami nang bumabatikos sa pamamahala niya. Dagdag pa ng eksperto ng US, hinihila lang sila pababa ni Netanyahu. Kaya ngayon pa lang, dapat baguhin na ang sistema ng politika. Pahayag ng Israeli Defense Forces, tinarget at pinatay nila ang miyembro ng Hamas na pumatay sa sundalo ng Israel na si Maj Res Amishar Ben David. Naglabas pa ng video ang IDF kung paano inilunsad ang airstrike ng Egos Commando Unit ng IDF ang Commando Brigade ay patuloy pa rin nagsasagawa ng operasyon sa mga Hamad Town Residential Complex sa Khan Yunis. Sa kabilang banda, ang Maglan Commando Unit naman ang naatasang suyuri ng mga apartments na ginagamit ng Hamas at kinumpis ka ang mga naiwang armas dito. Sa kabila nito, nag-anunsyo ang kapulisan ng Israel at Shin Bet Security Agency tungkol sa pagsampanila nila ng kaso sa labing tatlong Arab Israelis mula sa Northern Israel dahil sa pagpaplano ng mga ataking hindi makatarungan laban sa Hamas. Ayon sa ulat ni Al-Mayadin, ang puwersa militar ng Yemen ay nagsagawa ng peking pag-atake sa mga ilegal na kampo at komunidad ng Israel sa teritoryo ng mga Palestino bilang parte ng training nilang kung tawagin ay Our Path is Destined to Al-Quds isinagawa ito ng 6th region ng pwersa militar ng Yemen bilang senyales ng pagbabanta sa Israel kalahok sa pagsasanay ang iba't ibang pwersa ng Yemen sa ground at aerospace nagsanay sa pag-atake ang pwersa ng Yemen sa mga command centers ng Israel sa Negev Desert region at sa mga kabahayan sa lungsod ng Dimona tinarget na rin nilang atakihin ang mga Peking American at British supplies na nakalaan sana para sa militar ng Israel Samantala, binatikos ng tagapagsalita ng Civil Defense ng Gaza ang airdrop bilang paraan ng paghahatid ng ayuda na ginagamit ng iba't ibang bansa upang mabilis na makarating sa mga mamamayang nangangailangan sa Gaza. Ayon sa kanya, ang paraang ito ay hindi sapat dahil imbis na makatulong ay nakadagdag pa ito sa problema. Mas tumaas lang ang bilang ng mga taong sugatan at nagugutom dulot ng pag-aagawan sa mga ayudang bumabagsak sa kanikanilang rehiyon. Maging ang opisyal ng United Nations ay nababahala sa bilang ng mga mamamayang nagugutom sa Gaza, dulot ng hindi sapat na supply ng pagkain. Tinatayang nasa limandaang libong sibilyan ang apektado. Panawagan ng United Nations, pahintulutan silang magpadala ng ayuda gamit ang mga truck at sana'y mabigyang konsiderasyon ang agarang tigil putukan upang marami pa silang mailigtas na taong nagugutom. Kamakailan lang kumalat sa social media ang litrato ng batang lalaki sa Gaza. Noong mga panahong yon, malusog pa siya at maayos ang lagay. Kasama sa litrato ang itsura ng batang lalaki noong naging butot balat na siya, nakatulala ng mamatay dahil sa kawalan ng makakain. Isa ito sa dahilan kung bakit muling nag ang netizens umaasang mapakinggan ang daing ng taumbayan na sana'y masolusyonan ang ganitong insidente. Ang mga leaders naman sa Gaza ay humihiling sa international groups ng agarang tulong sa pagkain bago magsimula ang Ramadan. Opisyal na binuksan ni Dutch King Willem Alexander ang kauna-unahang Holocaust Museum noong March 10 ngunit ikinagulat at ikinasama ng loob ng mga nagpoprotesta ang presensya ng President ng Israel, na si Isaac Herzog, sa opening ng National Holocaust Museum sa Amsterdam. Ayon kay Hubert Boer, hindi makatarungan ang pagpunta ni President Herzog sa importanteng memorial dahil naniniwala silang may kinalaman ng Israel sa mga war crimes na nagaganap ngayon sa Gaza. Sampal ito sa mukha ng mga biktima sa Gaza, at sa mga Hudyo noong World War II. Nagtipon ang mga nagpoprotesta malapit sa museum dala ang bandila ng Palestino habang sumisigaw na ilunsad na ang tigil putukan ngayon din. Ayon kay Donja Groen, kalahok sa mga nagpoprotesta, mas maiintindihan niya pa kung kinansela na lang ng museum, minister o ng hari ang event na ito. Banal para sa kanya ang opening ng Holocaust Museum, isa itong sagradong pagtitipon. Mas maiintindihan niya pa kung kinansela na lang kaysa naman makansela ito nang dahil sa presensya ng pasimuno ng genocidal crime ang president ng Israel na si Isaac Herzog. Tanong ni Groen, ano pang punto ng banal na pagtitipong ito kung may kasama silang kriminal? Pahayag ni Dutch King Willem Alexander, ang pagbubukas ng museum ay nagbukas din ng pagkakataong makita ang malagim na epekto ng galit, antisemitism at racism sa tao. Natanggap na ng Taiwan ang ipinadalang apat na libong tonelada ng patrol boat bilang parte ng pagpapalakas ng kanilang navy dahil dumami ang mga barko ng puwersa ng China sa karagatang nakapalibot sa Taiwan. Ayon sa presidente ng Taiwan na si Chai Ing-wen, inilunsad noong March 9 ang barkong Taipei. Ang Taipei ay isa sa apat na Chiai class offshore patrol vessels na ginawa sa pabrika ng Taiwan's CSBC Corporation. Isa pang barkong kuntawagin ay Yun Lin, ang naipadala naman noong December 2022. Hiling ni President Chai na makita ng buong mundo ang dahilan sa likod ng pagbuo ng mga barkong ito sa Taiwan dahil ito ay isang delikadong hakbang upang maprotektahan ang kalayaan at demokrasya ng kanilang mamamayan. Ang Chai-class patrol vessels ay mga malalaking barkong ginagamit ng mga Coast Guard ng Taiwan. May kakayahan itong bumiyahe ng 10,000 milya kahit pa ang kalaban ay malakas na hangin. Ang mga barkong ito ay may tatlong water cannons na kayang bumaril ng 20 mm na baril at 2.75 inch rockets. Ang pinakamagandang pasilidad ng mga barkong ito ay ang mga medical stations, kagaya na lang ng field hospitals. May kakayahan itong magkarga ng UH-60 Black Hawk helicopter sa helipad at hangar. Ang unang Chiayi-class patrol vessels ay tinawag na Chiayi, inilunsad noong June 2020. Sinchu naman ang ikalawa na inilunsad noong April 2021, habang Yunlin ang ikatlong inilunsad noong December 2022 ang pinakahuli ay ang Taipei na inilunsad noong March 2024. Samantala, isinantabi ang $135 billion budget ng pamahalaan ng Taiwan sa pagpapaunlad ng Maritime Patrol. Inaasahan ng Ocean Affairs Council na matapos ang 141 Coast Guard ships sa year 2027. Sa orihinal, ang mga barkong Chiayi-class ay dapat na tumimbang ng 4,000 tonelada Ngunit sa panahon ng construction, ito ay binago at naging limang libong tonelada. Batay sa mga military experts, ang mga barkong ito ay halos kapareho ang laki ng U.S. Coast Guard Legend Class National Security Cutter. Simula noong namatay ang dalawang mangingisda ng China habang hinahabol ng mga Taiwanese Coast Guard, noong February 14, nagsimula na ang mainit na tensyon sa pagitan ng Taiwan at China. Sa gitna ng tensyon, inilunsad pa rin ang mga barko ng Taiwan. Bilang tugon, ang China ay nagpapatrol na sa paligid ng Kinmen Island Waters na kontrolado naman ng Taiwan. Ayon sa mga ulat, pararamihin ng bansang China ang depensa nito at patataasin ang budget sa 7.2% ngayong 2024. Dumobli ang budget ng militar ng China sa ilalim ng pamamahala ni President Xi Jinping na tumagal ng labing isang taon pinanindigan na ng China ang hidwaan sa Taiwan at hindi na ikokonsidra ang isinusulong na peaceful reunification. Ayon naman sa report ng Defense Ministry ng Taiwan, ginamit ng China ang estratehiyang Gray Zone Warfare laban sa Taiwan. Kabilang na dito ang pagpapadala ng mga balloons, drones at civilian boats sa mga rehiyon sa Taiwan. Dagdag pa ng Defense Ministry ng Taiwan, mas pinalalakas ng China ang kanilang mga barko at aircraft patrols upang gambalain ang Taiwan. Nagbanta ang mga European diplomats sa NATO tungkol sa posibleng pagkalas ng United States sa alyansa. Samantala, ang hidwaan sa pagitan ng Russia at Ukraine ay patuloy na tumitindi. Ayon sa pwersa ng Russia, napigilan nilang sumabog ang mga bomba ng Ukraine. Sinira din nila ang MiG-29 fighter jet at pulutong na drones. Naglunsad naman ang puwersa militar ng Russia ng missile sa lungsod ng Mirnograd at dahil dito nasugata ng labing isang katao. Ang Ukraine naman ay tumugon ng pag-atake sa Russian Air Defense System na pinsala ang Russian border village dahil sa Ukrainian shelling. Isang babae ang namatay sa sunog, dulot ng pagkakatama ng shell sa residential building noong March 9. Bumagsak din ang mga Ukrainian drone sa oil depot sa siyudad ng Kursk ayon sa pahayag ng Foreign Minister ng Ukraine, hindi na epektibo ang papatak-patak na tulong ng kanilang Western Allies. Binigyang diin niya ang pangangailangan ng Ukraine ng tuloy-tuloy na supply ng armas at ammunition bilang sangkap sa pagpapabagsak sa Russia at mapigilang kumalat ang digmaan sa Europa. Kung patuloy pa rin mangyayari ang patak-patak na tulong ng mga kaalyansa, wala nang silbi kung lalaban pa sila. Sugestyon ni Pope Francis sa Ukraine, ikonsidera nilang makipagnegosasyon sa Russia upang matuldukan na ang digmaan. Ginamit niya ang simbolo ng tigil putukan na puting bandila upang maiangat ang ideyang makipag-usap ng masinsinan sa isa't isa. Ang komento ni Pope Francis sa hidwaan ay binatikos ng iilan, kaya't nilinaw ng Vatican na walang kinakampihan si Pope Francis sa sinabi niya, nais lang niya ng kapayapaan. Naglabas ng video ang Russia tungkol sa inilunsad nilang pag-atake gamit ang missile. Nawasak ang Ukrainian Air Defense System na S-300 sa Donetsk. Ayon sa Defense Ministry ng Russia, isang Iskander Short Range Ballistic Missiles ang ginamit nilang pag-atake, kaya't pati ang dalawang US-made Patriot Missile Systems ay nawasak, isa na lang ang natira. Pahayag ng mga eksperto Malaking kawalan ito sa Ukraine at mahihirapan silang palitan ng mga Patriot systems malapit sa Pokrovsk sa Donetsk dahil hindi basta-basta ang pagbili ng mga ito. Ilang buwan at milyong dolyares ang kakailanganin. Nagbigay ng suhestiyon ang presidente ng Turkey na si Recep Tayyip Erdogan upang maging tagapamagitan ng Russia at Ukraine sa pag-uusap tungkol sa kapayapaan. Ayon sa kanya simula umpisa pa lang ginagawana ng Turkey ang kanilang makakaya upang mapigilan ng digmaan sa pamamagitan ng pakikipagnegosasyon. Handa si Erdogan na maging tagapamagitan ng Peace Summit basta't lahat ay makikipagtulungan. Kung parehas na magpakita ng interes ang dalawang bansa, tauspusong susuporta ang Turkey para sa kapayapaan. Ayon naman sa President ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky, sa tingin niya ay hindi dadalo ang mga kinatawan ng Russia sa summit na gaganapin sa Switzerland. Wala siyang maiisip na paraan kung paano iimbitahan ng Russia. Emosyonal niyang pahayag, nais ng Ukraine ng resulta kapayapaan at hustisya. Sa gitna ng pagpupulong na pag-usapan din ni Erdogan at Zelensky ang tungkol sa port security, navigation safety sa Black Sea, prisoner exchanges at seguridad sa pagkain ipinakita naman ni Erdogan ang mainit na suporta ng Turkey sa territorial integrity at independence ng Ukraine. Binigyan ni Zelensky si Erdogan ng listahan ng mga Crimean Tatars na kinaharap ang matinding pangaapi sa bilangguan ng Russia. Humingi ng tulong si Zelensky upang mapalaya ang mga bilanggo. Ang mga sibilyan sa Europa ay nababahala sakaling maging presidente ulit si Donald Trump. Sa oras na mangyari ito, mas tataas ang tiyansang umalis sa samahan ng NATO ang United States. Pahayag ng European diplomats, dapat maghanda ang mga bansa sa Europa sakaling matuloy ito dahil hindi sigurado sa mga maaring gawin ni Trump. Kung aalis nga sa samahan ng NATO, nais ng European diplomats na magkaisa sila at magplano ng mga posibleng depensa laban sa United States. Sa isang pahayag, Binanggit din ni Trump ang tungkol sa plano nitong suportahan ng Russia na atakihin ang mga miyembro ng NATO na hindi nagbabayad ng mga bayarin.